Magandang araw sa lahat at welcome sa Notable Bayo, ang channel na magkukwento ng buhay ng ating mga naging paboritong artista. Halimbawang ikaw ay isang lalaking mucho sa guapo, matangkad, maskulado, maputi, bata pa, at kayang makipagpaligsahan sa mga sikat na artista at modelo sa panahon mo, ano ang iyong gagawin? Ang mga katangian aking nabanggit ay tinataglay ni Ronaldo Valdez sa kanyang kabataan. Malamang na kung ibang tao ang nagtataglay ng mga katangian ito ay maaring siya ay kabi ang babae, Laging nasa mga party at pakiramdam ay nakakangat siya sa ibang mga kapwa lalaki. Subalit si Ronaldo ay naiiba dahil hindi niya binibigyan halaga ang kanyang itsura, siya ay tahimik, hindi masyadong pumupunta sa mga kasiyahan at mabait siya at magalang sa mga babae. Sa madaling salita, si Ronaldo Valdez ay walang ere at simpleng tao lamang bago pa man siya makapasok sa mundo ng pag-artista. I'm sure you've seen my mother doing one of your trips out here. No. I haven't been on this route very long. He turned into a raving lunatic. Is that it? Yeah, you're old home town. Blood Island. Si Ronaldo ay may tunay na pangalan na Ronald James Gibbs, na ipinanganak noon November 27, 1946 sa Tatuan, Zamboanga City. Ang kanyang ama ay isang Amerikanong nagnangalan James Spear Gibbs at ang kanyang ina ay isang mestisahin Kastila na si Leonora Dulocasulit. Kasulit. Sinasabing mula sa pagkabata, si Ronaldo ay tahimik lamang na hindi katulad ng ibang mga haragan na lalaki. Siya ay lumaki na malapit sa dagat at paborito niyang maglaro ng pesirko circo sa buhanginan. Dahil dito, unang pinangarap ng batang si Ronaldo ang magtrabaho si Sirkes, at minsan rin niyang gustong maging isang piloto. Subalit ang landas na ito ay hindi nakalaan sa kanya, at ang kanyang hindi nalalaman ay nakalaan siya sa pag-aartista si Ronaldo ay hindi rin lumaki na kapiling ang Amerikanong ama, bagkos ang kanyang ina ay nagkaroon ng asawang isang professor sa Araneta University noon. Ang kanyang ina naman ay nakapagtrabaho sa Bureau of Fisheries ng sila ay manirahan na sa Maynila, at ang binata ay nakatapos ng high school sa Philippine Christian College, na isang paaralan ng mga protestante. Subalit sinasabing ang binata ay hindi panatiko sa relihiyon na ito, at mas gustong magdasal ng tahinik na mag-isa. Nang minsan siya ay nanunood ng larong basketball sa court na malapit sa tahanan ni Dolphy, si Ronaldo ay naispatan ng komedyante, na agad nagkaroon ng magandang idea na alukin magartista ang lalaki. Wala man sa isip ng binata na siya ay makakapasok sa showbiz, ay parang wala sa sarili na tinanggap ni Ronaldo ang alok ni Dolphy. Siya ay isinama nito upang ipakilala sa aktres na si Susan Roses, sapagkat ang intensyon ng komedyante ay makapareha ng binata ang magandang aktres. Noon una, si Susan ay dismayado sa binata, sapagkat si Ronaldo ay hindi nakabihis ng maganda at mukhang bata pa sa kanyang itsura. Agad isinama ni Dolphy ang lalaki upang ito ay maayusan at mabihisan, at sa kanilang pagbabalik kay Susan, ay agad binigyan ng approval ng aktres ang lalaki. Natawa na lamang si Dolphy at sinabing parehong tao din ang kanyang isinama, at ang pagkakaiba ay nakapag-ayos na ng sarili si Ronaldo sa kanilang ikalawang pagharap. Ang kanyang unang naging pelikula ay sa Rosang Tato noon 1965 at unang ginamit ang pangalan Rolando Romano. Sa kanyang mga sumunod na pagsabak sa pelikula, si Ronaldo ay muntik ng iwanan ng pag-arte, sapagkat sa kanyang pakiramdam ay hindi umaangat ang kanyang career. Ginamit rin niya noon ang mga screen name na Raul Suarez at Ronnie Rios, subalit wala sa mga ito ang tinang ng mga movie fans, hanggang siya ay binyagan ni Dolphy bilang si Ronaldo Valdez. Sa pangalan ito, ang binata ay muling nabuhay ang loob, at ipinakilala sa pelikulang Pepe at Pilar noon 1966. Matapos nito ay nagkasunod-sunod na ang kanyang mga proyekto sa showbiz, at nakasama sa mga pelikulang The Jokebox Queen, Chinatown, Dugo ang Kulay ng Pag-ibig, at Matinik na Landa sa pareho pa rin taon. Noon 1967, ay nagpatuloy ang kanyang pamamayagpag, at ilan pa sa kanyang mga naging pagganap ay sa buhay artista, Sitsirit Sita Libang Bang, Miss Wow Wow, Hey Boy Hey Girl, Hangganan ng Matatapang, Close to You, at Analisa sa taon iyon. Ang mamatay ng dahil sa yo. Mad Doctor of Blood Island, Lady Untouchable, Kaming Taga Ilog, Kaming Taga Gera Patani, at Eskinita 29 noon 1968, at marami pang iba. Sa mga sumunod na taon, nagpatuloy ang pamamalaot ng pangalan ni Ronaldo sa industriya, at siya ay kinilala bilang isa sa mga manghusay na aktor ng ating bansa. Subalit ang lalaki ay nanatili ang kinamulatan ugali, at siya ay gusto pa rin na palaging nag-iisa na nasa tahimik na lugar ang kanyang kaibahan sa ibang artista, ay pag wala siyang shooting, si Ronaldo ay nananatili sa kanyang tahanan at hindi mahilig magpunta sa mga party. Gusto rin niya ang magbasa ng mga aklat sa kanyang bakanteng oras, at hindi nahihiyang manghiram ng libro sa kanyang mga kaibigan. Kapag wala naman siyang mabasa na libro, si Ronaldo ay makikitang nagkukutingting ng kanyang sasakyan sa garahe. Mahilig rin siyang mag-exercise at magpalakas ng katawan, na nakakatulong naman sa kanyang magandang pisikal na imahe sa trabahong pag-arte ang kanyang pinakadiversyon sa labas ng bahay ay panunood ng sine, na karaniwan ay last full show na kung saan ay wala ng masyadong tao sa sinehan. Ang kabataan ni Ronaldo ay masasabing simple sa likod ng limelight, na nagiging glamuroso lamang sa kanyang pagharap sa kamera. Siya rin ay hindi nagkaroon ng malalaking isyo sa showbiz, at wala rin na naging kaaway noon. Sa gitna ng pamamayagpag sa kanyang karyer, nakilala ni Ronaldo si Maria Fe Ilagan, na anak ng tanyag na direktor na si Jerry De Leon at dating aktres na si Feli Vallejo, na nakababatang kapatid naman ni Liberty Ilagan. Ang dalawa ay kalauna na nagpakasal, at ang kanilang pagmamahalan ay biniyayaan ng dalawang mga supling. Ang mga ito ay sila Jano Gibbs na isa rin magaling na aktor, singer at komedyante, at ang dati rin aktres na si Melissa Gibbs. Nang sumunod na dekada, si Ronaldo ay nagpatuloy sa kanyang pag-aartista, na sumubok rin ng ibang mga roles tulad sa action films siya ay nakilala sa kanyang versatility, sapagkat sinasabing pag sumabak ang lalaki sa harap ng kamera, ay nagagampanan niya ng mahusay anuman pagganap ang ilaan sa kanya. Ilan pa sa kanyang mga naging katangi-tanging pagganap ay sa pigilin mo ang umaga, lumuha pati mga anghel, at lilet noon 1971. Rulet noon 1972. Paru-parong itim, at kung bakit dugo ang kulay ng gabi noon 1973. Fe Esperanza Caridad noon 1974, at marami pang iba siya ay hindi halos na hinto sa kanyang mga pagganap sa pelikula hanggang sa kasalukuyan, na panandalian lamang na mamahinga paminsan-minsan, at muling bumabalik sa kanyang sining na minahal. Noon 1993, si Ronaldo ay napili bilang Best Supporting Actor ng FAMAS, Film Academy of the Philippines, Gawad Orion, at Metro Manila Film Festival para sa kanyang pagganap sa pelikulang may minamahal. Muli rin siyang hinirang ng FAP sa parehong award noon 1997, para sa nasaan puso, at noon 2012, para sa pelikulang The Mistress. Maliban sa pelikula, si Ronaldo ay madalas rin magkaroon ng mga commercial sa TV, at ang pinaka ay sa KFC Philippines bilang si Colonel Valdez, na bagay na bagay naman sa veteranong aktor. Sa kasalukuyan, si Ronaldo Valdez ay 76 na taon gulang na, at mayroon pa rin malakas na pangangatawan. Siya ay huling nakita noon 2022, sa TV series ng Kapamilya Channel, na may pamagat na Too Good To Be True. Paminsan-minsan ay lumalabas pa rin siya sa mga pelikula, na huling gumanap bilang ang karakter na si Super Lapu-Lapu sa Mang Jose noong 2021. Ibinahagi rin ng kanyang kabiyak na si Maria Fe ang ilan pagkataon ni Ronaldo sa kanilang tahanan, at sinasabing ang lalaki ay isang napakabuting ama at asawa. Siya rin daw ang komedyante sa kanilang pamilya, na madalas magpangiti sa mga kasama. Palagi rin siyang handang makinig sa mga anak at apo, na lagi rin may nakahandang mabuting payo sa mga ito. Bilang dating loner at mahilig mapag-isa, dinala ni Ronaldo ang ilan sa mga ugaling ito maging sa showbiz. Hanggat maiiwasan, ang lalaki ay hindi nagpupunta sa mga pagtitipon, at kaunti lang din ang kanyang naging mga tunay na kaibigan sa industriya. Wala rin siyang mga bisyo, at hindi umiinom at nagsisigarilyo. Matagal rin niyang hinanap kung nasaan ang Amerikanong ama, at pinangarap na ito ay makilala sa loob ng mahabang panahon. Sa paghahanap dito, si Ronaldo ay sumulat pa ng liham sa sheriff sa Ventura, California, dahil na rin sa determinasyon na makaharap ang hindi kinagisnan na nama. Ang kanyang pagsusumikap ay nagbunga noon siya ay malapit ng umedad ng 50, at kinatagpo ang amang si James Gibbs sa Amerika. Idinagdag rin ni Maria Fe ang pagtrato sa kanya ng asawa bilang parang reyna, na palaging may nakahandang magandang gestures para sa asawa. Ayon pa dito, si Ronaldo ay may malambot na puso, at ito ay madaling umiyak kahit habang nanonood ng pelikula. Paborito rin ang mga Hollywood actors na sila Marlon Brando, James Dean, Elvis Presley, Al Pacino, Robert De Niro, Robert Redford, Clint Eastwood, at Anthony Hopkins. Siya rin ay fan ni Muhammad Ali, at ng lokal na hari ng pelikulang si Fernando Paul Jr. Mahilig rin ang lalaking mag-alaga ng pusa, at sinasabing siya ay may alagang siyam na pusa sa kanilang tahanan, at makikita rin si Ronaldo na nagpapakain ng mga aso at pusa ang dala sa labas ng bahay. Si Ronaldo ay may maganda rin tinig ayon sa asawa, at ito ay mahilig umawit sa kanilang tahanan. Paborito rin nito ang mga kanta mula sa Phantom of the Opera, na madalas naman niyang pakinggan kapag nagre-relax. Bilang kalahating Amerikano, si Ronaldo ay nakakuha ng mga banyagang kaugalian, tulad ng pagiging friendly, approachable, subalit direct to the point magsalita at prangka. Ayaw rin niya sa mga taong arogante at mayabang, at mahilig magtanong kung siya ay may mga bagay na hindi naiintindihan. Ano pa ba ang atin hahanapin katangian na wala kay Ronaldo? na sa aking palagay ay nakuha ang karamihan ng kanyang mga pangarap at maging mga hindi pinangarap sa buhay. Sa loob ng mahigit limang dekadang pananatili sa showbiz, siya ay nagbahagi ng kanyang husay at talento sa bawat pagganap na kanyang ginawa. Siya ay isang tunay na inspirasyon ng mga luma at makabagong artista, na hindi malilimutan sa kanyang mga naiambag sa industriya. kanyang utang? Hmm. Kung ganon, Lord Cedric ng Doreen Court. Kung yan ang yung pasya. Yan ang mangyaya. Federico Torres Jr. Oh, Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang kwento ng buhay ni Ronaldo Valdez at may komento o gusto kayo idagdag, i-komento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel.